The province of Bulacan has already reopened its area for local tourists at a limited capacity. To control the further spread of the virus, minimum health standards such as temperature checks, wearing of face masks, social distancing, and frequent hand washing must be observed at all times. Isang malamig at napaka-peaceful na umaga ang natatnan namin dito sa Doña Remedios Trinidad, province of Bulacan. The trail was a bit muddy and there are few short river crossings paakyat ng Tila Pilon Hills. Madadaanan din ang tanim na dalandan ng mga lokal dito na pwede mong tikman pero hindi mo pwedeng iuwi yan. So 10 months kaming na-stuck sa bahay dahil sa quarantine. Wala pa kami sa Kalahati, pagod na kami. Diba Jane? Diyos ko si Jane. Jane, kapit lang Jane, kapit. Ayun, so unfortunately, isa to sa mga nasalanta ng bagyo. So may mga nakatumbang puno tulad niyan. But then again, nakakabawi naman na yung DRT. With 10 months of no hiking activity, medyo nakakahingal talaga siya, but my whole body is really craving for an outdoor hike. Good thing, wala mang isang oras, makakarating ka na sa summit ng Tila Pilon Hills. This newly hyped Tila Pilon Hills is a mixture of easy and beginner-friendly hike. Advisable for beginners as it would only take less than an hour to reach its peak. Tila Pilon Hills is 235 meters above sea level. Having a trail class of 1 out of 9 with a scenic view and mostly flat, kaya naman tinawag itong Chocolate Hills ng Bulacan. So what's up? So we're here dito on top of the ano ba to? Tunahian. Ano Tila ibon ko lumipa. Alright. Nandito tayo ngayon sa Tila Pilon Hills. Lagi ko nakakalimutan Tila Pilon Hills in DRT, Bulacan. Kung naghahanap kayo ng mountain or hills na madaling akyatin, so this is highly recommended. So, ayun guys, visit na. Oy, tama na yan. Ano? Ayun. Tapos na kami sa summit. Ngayon, dito kami sa paanan niya. Paano? Ito yung bird's nest. Meron daw 3 bird's nest dito. So dito kami next. Ayan, nagpi-picture taking na sila. So I'll make sure na makita niyo yung mga shots ko dun sa mga nakausap ko lang na nandito.
Si Ate John ang aming tour guide. Si Ate John. Ayan. So, tapos na kaming mag-photoshoot. Ayan, paalis na kami. Actually, kami na lang yung natitira. Ayan, no, meron pa siyang kabilang side. Ayan. Good morning po, kuya. Ano po pangalan mo, kuya? Amang po. Amang po. Kuya, ilang beses po kayo nakakapag-tour dito sa isang araw? Sir, ako po, bantay po ako dito. Bantay po kayo dito. So, separate pa yun sa mga tour guides? Iba po yun. Kasi po sir, yung pong dito na nagagaling sa backdoor, yun po bang... Okay. Okay. Yung po binabantay ako. Siyempre, kailangan pag-akit kayo dito, make sure na magpa-register kayo para authorize kayo. Diba, kuya? Para po walang problema. Yes! Salamat, kuya! Ako po si Lea Sembrano. Isa po ako sa tour guide ng Talon Pari Falls. At ito po ay located sa Barangay Kalawakan, DRT, Bulacan. Maliban sa paghatid ng mga local guides sa Talon Pari Falls, trained din sila in performing first aid. Tulad na lang ng natatnan namin dito na si Baby Jane. Pero bakit nga ba siya tinawag na Talon Pari Falls? Let's hear it straight from Ate Lea. May dalawa pong kasabihan kung bakit po ito tinawag na Talon Pari Falls. Una, may dalawang pari daw po na tumalon dito sa falls. Kaya po ito tinawag na Talon Pari Falls. Pangalawa naman po, may dalawang lasing na nagnanakaw ng saging. Biglang dumating yung may-ari at napunahan sila. At sabi, talon pare, talon pare. Kaya po ito tinawag na Talon Pari Falls. Totoo man o hindi ang mga kwentong ito, masasabi kong underrated at napakasarap magtampisaw sa Talon Pari Falls. Betong-beto sa akin to. Baka madulas ha, dadan. Hindi niya tayo nakita. I believe I can... Bigat na bigat! Hindi naman pala. 1, 2, sama. 1, 2, 3. Wow! Sama, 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 sama. 1, 2, 3. Wow! Maliban sa pagtalon sa mga batuhan, pwede ka din mag-shower at maglublob sa mga small basins dito. I highly recommend you visit Talon Pari Falls during weekdays dahil napakaraming bumibisita dito during weekends. Ganun pa man, na-enjoy pa din naman namin ang pagligo dito. Kita naman sa dalawang to. And to end this video, sila nga palang mababait naming mga guides at masisipag na nagbantay sa amin sa Talon Pari Falls. Kung na-enjoy mong panonood sa video na ito, i-like at subscribe mo na para updated ka sa mga videos na i-upload ko. This is Mackoy Vlogs and again, thank you for watching.